Ang bayan ng Santol ay matatagpuan sa eastern side ng La Union. Ang ibig sabihin niyan ay bundukin ito. Kaya naman taglay nito ang ganda ng tanawin dahil sa kanyang elevation. Ilan sa mga maaring pasyalan dito ang Siminoblan Falls at ang bagong proyektong daan ng DPWH na tinatawag na Bilagan Road o kilala rin sa tawag na Great Wall of Santol, La Union. Ang proyektong Bilagan Road ay may habang 10 kilometers. Ayon sa website ng DPWH, ang budget na nailalaan na dito ay umaabot na sa 490 million pesos simula 2018. Layunin nito ang pagandahin ng daan at kasama na dyan ang pagpapalapad nito para mas ligtas itong daanan. Mula sa dati niyang anyo na makitid na daan ay ganito na siya ngayon. Kung dati ay umaabot sa 5 oras na akyatin, ngayon ay 15 minutes na lamang kung gagamitan mo ng sasakyan. Maliban sa layunin na mas mapabilis ang biyahe, ay nagsisilbi rin itong tourist destination dahil sa ganda ng tanawin dito. Ganyan ka-epic ang daan na yan. 322 kilometers na biyahe mula sa Manila at masisilayan natin ang ganda ng Santol, La Union. Ayon sa aking experience sa pagdaan sa Bilagan Road ay pinagpawisan ako ng bahagya at nanginig ng konti ang tuhod ko. Konti lang naman. Nakakalula rin kasi ang tarik nito na tila ba dadaustos ang motor ko habang paakyat ako dito. Napaisip tuloy ako kung nagkape ba ako bago umakyat o talagang matarik lang. Ganun pa man ay mapapawi rin ang nervyos nyo pag nasa taas na kayo dahil sa overlooking view nito. Sa taas naman ay meron din kayong mabibilhan ng pagkain at inumin dahil sa mga nagbukas ng mga karinderya. Maaari nyo rin ituloy ang biyahe nyo pababa hanggang sa ilog para makaligo kayo sa Siminoblan Falls. Kaso lang wala tayong kasama maligo. Nakakatakot. Mamaya. Halina at ating silipin ang ganda ng Santol, La Union. Sama kayo sa biyahe ko. Hey guys, good morning. Dito tayo sa akyatan papuntang Cannon Road. Dito tayo nag-overnight kagabi. Sa labas, yun yung Cannon Road na yan. Dire-diretso na tayo ngayon papuntang Lion's Head. Hindi po natin yung tutuloy sa Baguio, pero actually gusto ko lang i-try. Hanggang sa Lion's Head, tignan natin kung papayagan tayo ng mga pulis dyan na checkpoint. Kasi alam natin, medyo nagluwag na yung checkpoint. So we'll see. Tingnan natin kung makakalusot tayo. Time check, 8 AM. 8 ng umaga. Grabe, hindi ako makatulog kagabi. Nahulog yung cellphone natin. So, siguro pagkatapos na itong paggaling natin sa Lion's Head, bili tayo ng bagong phone. Yung problema kapag napulot yon, tapos pinalitan yung mga info dun sa Facebook ko, tsaka mga ibang accounts ko doon kasama na yung YouTube. Yun ang problema. So, bad trip. And at the same time, hindi natin mapapalipad yung drone kung sakaling papayagan tayo sa Lion's Head. Dahil yung phone na yun, kinokonekta sa remote control ng drone. So ito bali yung Cannon Road na yan, pataas, papunta na ng Baguio. Pabalik, papunta doon yung sa Rosario, La Union. Kahit hindi ko sigurado kung open na sila, pero subukan natin. Kung hindi naman sila papayag, meron tayong mga ibang mga plans. Punta tayo ng Santol, La Union. Pero, yan muna yung goal natin sa ngayon. Hopefully, papasukin tayo. Let's go! Daming nagbabike ah. Time check, 8:17. Parang bumalik to mga to. Hindi yata pinapasok. Hindi yata pinapasok yung mga nagbabike na yan ah. This is worth a try.
Sir, open na kayo sa Lion's Head? Sarado pa yun? Ah. Last time kasi may nakapasok doon. So plano natin yun. Sablay. Goodbye, Arco. Ito mga to, kasama tayo. Bas, punta kayo doon. Punta tayo sa Lion's Head. Ayun na, sabi nung hindi ko naman sinubukan pataas, pero tinanong ko lang yung nagbabantay doon sa Arco. Hindi daw pwede. Pero try natin, sama ko sa inyo. Ha? Wala na play. Sige, sige. Wala talaga. Malabo. Naghanap tayo ng phone. Kailangan ko lang naman talaga yung pangkabit dun sa remote control para mapalipad natin yung drone. Rosario Municipal Hall. Eto na. Shoutout nga pala kina sir dito sa ano nga to? DM Cellphone and Accessory Shop. Ayan po, dito sa Rosario, La Union. Bawang La Union. May checkpoint guys. Papasok na tayo bali ng San Fernando, La Union. Hindi naman ako sinita. So kada checkpoint napapahinga ako ng malalim. Naloko na. Alay gayon talaga. Nervyoso. Nervyoso eh. Kasi nagbiyahe na tayo ng ubod ng layo. Tapos hindi pa magagrand, di ba? Hindi naman sobrang masama ang loob ko kung gano'n mangyayari, kung hindi tayo papayagan. Pero ito kasi suntok sa buwan kasi itong nangyayari na to eh. Tsambahan lang. At nabalita naman talaga natin na nagluwag na mga checkpoints. So at ito, nako-confirm ko rin naman na maluwag na siya. Sa Ilocos Sur pupunta tayo doon. Bypass road. Tama ba? Walang sinabi kung bypass road to ano. Dito na lang tayo sa gitna ng city. Kumonekta. Ito Rock by Musica pangalan. May mga kainan dito. Saan ito tayo dito? Ito yung masidanang ano ba kayo? Dinner, lunch na gano'n? Ay, wala po sir. Wala? Full meal na lang tayo mamaya sa Ilocos Sur kung makakapasok tayo doon.
Lakbay Musika yung pangalan ng lugar na to. Oh, meron na. Naliligo na. Sa kabila, surfing capital ng La Union. Actually hindi lang naman dito, marami pang mga lugar dito sa La Union na pwedeng pag-surfan kasi medyo malakas ang agos dito, medyo malakas yung alon dito, kaya panalo. Bawang pwede rin guys. Dito to sa San Juan, dito lang tayo mag lunch, Horse Caldo. Tsaka na tayo mag full meal kung makarating natin ng Ilocos Sur mamaya. Doon natin i-check kung open yung border nila doon. Pag hindi, okay lang, maintindihan natin yan. Hi guys, so yan, andito tayo sa Lakbay Musika dito sa San Juan, La Union. Yan sina ate, nakilala ko pa sila yung may-ari na ito. So bali, mag-subscribe guys, Lakbay Musika kay sir, dahil magko-collab kami niyan next time magbalik ko rito. Music and motorcycle, music at saka motorsiklo. Abangan nyo yung collaboration na yan. Kung paano namin gagawin yun, yun ang exciting na part. Lakbay Musika. Okay, so ngayon diretso na tayo ng Santo La Union. Alas, time check 12:43 ng tanghali. Rider ata to, lady rider. Ang bagal mo, overtake mo. Overtake ka na rin kita. All I feel is the ice getting thinner. Step by step, day by day, I'm fighting a winner. Pushed around, nowhere bound, no solid ground. How can I get back? How can I be strong? All I do comes out wrong. I wanna be a saint, but I ain't. I'm far from. Ito na yung arko ng Santo La Union. I feel like I'm losing this war. How can I stand my ground when I back down each time? Time is a struggle, little by little, day by day. I'm trying to juggle, losing track, no turning back. I'm running through fire, step by step, day by day, burning the wire. Ito yung daan, papunta doon. Bale, sa taas. This way to Siminublan Falls. Ito na ang epic na akyatan guys. Ito pag nabitin kayo rito. Good luck. Never ends. In this endless fight, I'm never right. I can never win, never win. Nakikita ko na yun, ang taas. Holy moly.
Alright, so labanan dito, primera at segunda. Ang taas oh. Ang tarik. Matarik to. Alright, so first station dito. Ba't di nila inakyat yung ano, mga motor nila? Tararara. Tagpuan. Matarik nga daw, pakita ko sa inyo. Ayan o. Babad sa primera. Yun. So kung didiretsahin natin tong daan na to, kukonekta pa yan sa falls. Tawag dun sa falls na yan, si Minublan. Tara, pupuntahan din natin yan, si Minublan Falls. Andito na rin naman tayo. Diba? Napakataas. Ito pa lang kung nakikita ko na gano'ng kataas yan. So dito na tayo sa Bilagan Road. Ayan, sa likod natin. So mamaya akyatin natin yon hanggang sa dulo, hanggang sa taas pala. Tapos siguro tambay tayo doon ng konti. Ubod ng init. Time check 2:30 ng hapon. So siguro makakauwi tayo niyan mga alas 4. Never knew that it could feel this way when you're lying next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open. It just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So just stay for a little while. Nag-back out si ng kuya. Ayun ang akyatin. Let's go. Akyatin natin guys itong bundok ng tralala. Ang ganda ng pagkagawa, oh, diba? Talagang inukit. Para siyang inukit lang doon sa gigilid ng bundok eh. Tara, akyatin na natin. It's time to die.
No, I'm just kidding. Dominar, huwag mo akong pahiyain dito. This is your time to shine. Ito na yung pinaka highlights kumbaga sa mga aakyatin nyo papunta rito. Oh, tignan mo naman yan. Kahit segunda kaya to. Nanginginig na yung ano natin, cellphone holder. Yun, santol. Alright. Ito na yung pinakatuktok guys. Diretsuin lang natin to. Pupunta na to ng Siminublan Falls. So mula rito kitang kita mo na yung dulo ng daan na to. Yun, ginagawa pa lamang. Napakatarik din yan. Ang tindi. Tara, babayin nyo natin. Pantarik ah. Epic. Ang tarik ah. Good thing itong daan na to ay malapad siya. Ang problema nito pag may mga buha-buhangin na dadaanan mo, siyempre madulas yan. Pero kung sementado naman ganito, maning-maning sa motor yan. Anong drone dito? Ang tindi ng daan na yun oh. Grabe yung gumagawa ng daan na ganyan, no? Napakalalakas ang loob. Siguro dito sa pinakababa. Loose ng konti. Ay, dumudulas yung likod. Balbon. Grabe na to. I think nakunan din to ng drone shot kanina. Itong part na to. Hindi ko na matandaan dahil minandali ko na yung drone shot ko. Alright. So ito na nga yung falls mga kaibigan. Tabi mismo ng daan. Ito guys yung Siminublan Falls. Ito yung sinasabi nilang hindi mo daw matutukod. Kahit tukurin mo daw yan, sobrang lalim niya. Swim at your own risk. Deep water. Nakalagay doon. No liquor. No liquor is allowed in this area. Oh, bawal kasi paglasing ka na, hindi ka na makakalangoy. Malalim to. So yun guys, wala naman tayong kasamang maligo, kaya naiilang ako maligo dyan. Ako lang mag-isa. Maghila-hilamos na lang tayo doon sa gilid. Madulas dito guys, madulas yan. Part dito matarik pati. Rough road na to. Yung sa bangkit doon wala yun kasi alam ko semento lang eh, madali lang. Mas lalo noon, single lane, tapos rough road. Yung sa may sumbungan noon, bago election doon. Ito, talagang patinig na rough road, single lane.
Wala namang dumadaos-dos. Ano naman, kanina yung kita namin dito, 1 billion, tapos rough road. Ulan pa. Oh, yun. Walang makapagpapagos sa din kasi Oh, yun yung masaklap, oo. Tapos iwan nyo lang yung motor doon sa bago, ano, babaan. Yung motor na yan, patalang namin buwan. Oo. So ito, yung mga ibang nagdadala ng mga bato sa taas. Oo, mga didili uli yan. Tara, akit na tayo. So yun, bali ang itsura niya doon, dito sa baba. Alright, let's go. Okay, nasa lubong pa tayo. Alright. Ito, kahit matarik to, kaya na to dahil sementado naman siya. Kita nyo gaano katarik guys, oh. Kaya ko sa inyo. Kakalampagan na yung hey, ganda ng daan na to. Ang tindi. Grabe pala yun, oh. Alright, so yan ang binabaan natin kanina. Tarik niyan, ha. At ito yung kadugtong niya, hindi ko may pakita sa inyo kasi kanina eh. Yun, sa ginagawa pa lang nila. May mga tao pa doon. Siguro yung mga gumagawa dyan. Sa banda rito, sementado na. May part na sementado. Pataas hanggang doon. Ito yata, dito na puputol yung part na yan. Tapos rough road uli yung packet. Ah, grabe, tarik na ito. Tapos rough road pa. Holy shucks. Ay, may motor doon, oh. Tapos packet ulit. Punta ron. Ayan, hindi natin makita. Pero I think itong part na ito, tignan natin pinakataas. Itong part na ito din yung daan. Kasi may parang hukay doon, oh. That's the power of zoom. Ganyan ka-epic ang daan na yan. Alright, dito tayo sa Twins View Deck. Kain muna tayo saglit. Order lang tayo. Ito yung itsura niya rito. Yan. Ito pang Instagram nyo to guys. Pupunta kayo rito. Nice. Yun nga lang. Eto yun nga lang. Ito yung pinaka-epic na inakyat natin kanina guys. Buti na lang sementado. Dito rin naman yan, pinanggalingan natin sa Siminublan Falls. Matarik din yun guys, ha. Actually mas mahaba pa nga yun kaysa dito.
Meron silang ano to, eagle's nest. Ayan. Ang taas na ng elevation ng part na to, pero napakainit. Grabe. I mean, hindi naman bago sa akin yan kasi laking Ilocos naman ako. Pero ibang level ang init. Ito pa summer na. So hindi na, I mean, hindi na bago yan. Diba? Okay kayo dito, papicture lang kayo. So hindi na ako papicture ng sarili ko. Papakita ko lang sa inyo yung pwede nyong gawin dito sa view deck na ito, dito sa Santol, La Union. Baba na tayo dahil gutom na ako, guys. Pagkatapos natin kumain, diretso na tayo ng Manila. Kung hindi magbabago yung pananaw ko sa buhay mamaya. Paano, lunch pala. Dahil simula kanina hindi pa tayo kumakain. Na-enjoy ko tong lugar na to. Ano nga pala, soft drinks meron ka? 7 up po. Sige, 7 up. Ito ang ganda rito, guys. Maganda. Ayan o, tapos dito tayo kakain. Diba? Alright, so last part ng video na to ay dadaanan natin pababa. Bibidyoan ko hanggang sa baba ulit para makita nyo yung paakyat at saka yung pababa. Tapos dun sa pinakababa, dun na natin puputulin tong video na to. Heto na, yung epic na babaan. Of a spinning wheel where all I feel is the ice getting thinner. Step by step, day by day, I'm fighting a winner. Pushed around, I'm nowhere bound, no solid ground. How can I get back? How can I be strong? And all I do comes out wrong. I wanna be a saint, but I ain't. I'm far from. My ground when I back down each time. Time is a struggle, little by little, day by day. I'm trying to juggle, losing track, no turning back. I'm running through fire, step by step, day by day, burning the wire. Pushed around. Strong, and all I do comes out wrong. I wanna be a saint, but I ain't. I'm far from. I wanna be brave, I wanna stand tall, but I feel like I'm losing this war. How can I stand my ground when I back down each time? As the days go by, I keep wondering why the struggle never ends. Let's fight, I'm never right. I can never win, never win. Ganda naman to. Pasyalan nyo to, maganda siya. Madali lang naman akyatin. Hindi naman siya mahaba na akyatan. So I'm pretty sure hindi kayo mabibitin dyan kung ganun lang naman kaigsi. Mamroblema kayo dyan kapag medyo mahaba-haba yung akyatan na ganun. Tapos magiging problema pa dyan pagbaba, kasi padaos-dos, puwersado yung kamay mo, sakit. Katulad yun. Ngayon pabor sa amin yan kung kaming may tangke na ganito, kasi ipitin lang namin yung tangke ng motor namin na ganyan para mabawasan yung pressure doon sa wrist. No, medyo pabor. Pero yung mga iba na walang tangke yung motor, na katulad na ito, iniipit, ayun ang masaklap. Sakit. Yun pa lang, sakit na ng kamay ko.
Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag magdalawang isip na bigyan ako ng likes, i-share yung video na to, at please consider subscribing. I'll see you on the next one. Get back, how can I be strong?